Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon, tatalakayin ko sa inyo ang tungkol sa pagbuo ng iba't ibang uri ng pangungusap ayon sa pagkakabuo. Makatutulong ito sa inyo para madali kayong makabuo ng mga pangungusap. Bilang paalala, nais kong kumuha kayo ng isang kwaderno o anumang masusulatang papel at ballpen para sa pagsulat o pagbuo ng mga pangungusap. Mayroong mga pagsasanay pagkatapos ng bawat pagtalakay o pagpapaliwanag. At ang pagsasanay o ang mga binuong pangungusap ninyo ay kukuha na ninyo ng larawan o litrato at ito ay ipapasa ninyo sa genyo bilang bahagi ng takdang arali number 5 kasama ng marka na inyong sinagotang pagsasanay 12 at 13 sa pahina 69 to 70. Unahin natin ang pagtalakay tungkol sa payak na pangungusap. Ang payak na pangungusap ay maaari nating makilala sa apat na paraan. Una, kung ito ay may payak na simuno at payak na panuguri. Ikalawa, kung ito ay may payak na simuno at tambalang panaguri. Ikatlo, kung ito ay may tambalang simuno at payak na panaguri. At ang huli, kung ito ay tambalang simuno at tambalang panaguri. Ang salitang payak ay tumutukoy sa isang bilang. Ang tambalan o tambalang salita ay tumutukoy sa dalawa o higit pang bilang ng simuno o panaguri sa isang pangungusap. Ngayon, bumuo tayo ng payak na simuno at payak na panaguring pangungusap. Halimbawa, ang ating simuno ay anak. At ang panaguri ay masunurin. Gagamitin natin ang simunong anak at panaguring masunurin sa pangungusap para makabuo tayo ng payak na pangungusap. At syempre, ang mabubuo nating pangungusap ay masunurin ang kanyang mga anak. Ang salitang anak ay payak na simuno o isang simuno sa pangusap. At ang payak na panaguri naman ay ang salitang masunurin. Sa pangungusap na ito, meron tayong isang simuno at isang panaguri. Ikalawang halimbawa, simuno ay guro. Panaguri, naghahanda. Gamitin natin sa pangungusap ang mga salitang ito para makabuo tayo ng payak na pangungusap. Halimbawang pangungusap: Ang aming guro ay naghahanda ng aming aralin. Ang salitang guro, ang payak na simuno o isang salita na simuno na pinag-uusapan sa pangungusap. At ang salitang naghahanda ito naman ang payak na panaguri o isang salita na naglalarawan sa payak na simuno. Ngayon, bilang unang pagsasanay o unang bilang sa iyong pagsasanay, gamitin sa pangungusap ang simuno at panaguri sa pagbuo ng payak na pangungusap. Isulat ang iyong pangungusap sa iyong kwaderno o papel na pagsusulatan. Unang bilang, sa iyong pangungusap gamitin ang salitang pag-aaral bilang simuno. Salitang pagbubutihan, panaguri. Maaring ipos ang video habang nagsusulat ng pangungusap. Dumako naman tayo ngayon sa ikalawang pagkakakilanlan ng payak na pangungusap. Ang payak na pangungusap ay maaaring magkaroon ng payak na simuno at tambalang panaguri. O sa madaling salita, merong isang simuno at dalawang panaguri. Halimbawa, simuno, jana. Panaguri, masipag, matalino, ngayon, bubuo tayo ng pangungusap at gagamitin natin ang mga salitang ito para makabuo tayo ng payak na pangungusap. Halimbawang pangungusap: Si Jana ay isang masipag at matalinong bata. Jana, ito ang ating payak na simuno o ang isang salita na pinag-uusapan sa pangungusap. Masipag at matalino ito naman ang tambalang panaguri, tambalan o dalawang salitang naglalarawan sa ating payak na simuno. Ikalawang halimbawa. Simuno, Ginang Ramos. Panaguri, tumulong sumama. Gamitin natin ito ngayon sa pangungusa para makabuo tayo ng isang payak na pangungusap na may payak na simuno at tambalang panaguri. Halimbawa, tumulong at sumama sa pagtatanim si Ginang Ramos. Ginang Ramos, ito ang payak na simuno o isang simuno na pinag-uusapan sa pangungusap. At ang tambalang panaguri naman ay tumulong, sumama. Tumulong at sumama, ito ang dalawang salita o tambalang panaguri sa ating pangungusap na naglalarawan sa simuno. At para sa ikalawang bilang ng iyong pagsasanay, muli gamitin sa pangungusap ang simuno at panaguri sa pagbuo ng payak na pangungusap. Simuno: kaibigan. Panaguri: masiyahin, maaasahan. Maaring ipos ang video habang ikaw ay bumubuo ng pangungusap. Ngayon naman, dumako tayo sa tambalang simuno at payak na panaguri. Mga halimbawang salita, paglalaro, panonood para sa Simuno. Panaguri ginagawa. Gamitin natin ang mga salitang ito para makabuo tayo ng payak na pangungusap. Halimbawa, Ang paglalaro at panonood ay ginagawa ko lang tuwing Sabado. Ang tambalang Simuno natin sa pangungusap na ito ay paglalaro at panonood. Ito ang dalawang salita o tambalang simuno na pinag-uusapan sa pangungusap na ito. At ang payak na panaguri naman natin ay ang salitang ginagawa o isang salita na naglalarawan sa dalawang simuno sa pangungusap na ito. Ikalawang halimbawa. Simuno pagtatanim, paglilinis. Panaguri natutuhan. Gamitin natin ang mga salitang ito para makabuo tayo ng payak na pangungusap. Halimbawa, Natutuhan ko ang pagtatanim at paglilinis kay inay. Ang tambalang simuno natin sa pangungusap na ito ay pagtatanim at paglilinis. Dahil ito yung pinag-uusapan sa pangungusap. At ang payak na panaguri naman ay natutuhan. Ito ang isang salita o payak na panaguri na naglalarawan sa ating tambalang simuno. At ngayon, para sa iyong ikatlong bilang na pagsasanay, muli, gamitin sa pangungusap ang simuno at panaguri sa pagbuo ng payak na pangungusap. Para sa simuno, nanay, tatay. At bilang panaguri, mapagmahal. Maaring ipos ang video habang nagsusulat o bumubuo ng pangungusap. Ngayon naman talakayin natin ang tungkol sa tambalang simuno at tambalang panaguri. Mga halimbawang salita, Sa simuno, ikaw, ana. Panaguri, matalino, masipag. Ang mga salitang ito ay gamitin natin sa pangungusap para makabuo tayo ng isang payak na pangungusap. Halimbawa, ikaw at si Ana ay parehong matalino at masipag sa pag-aaral. Ang tambalang simuno sa pangungusap na ito ay ikaw, Ana. Ikaw at si Ana. Dalawang salita na pinag-uusapan sa pangungusap. At ang tambalang panaguri naman ay matalino, masipag, matalino at masipag. Ito ang dalawang salita na naglalarawan sa ating dalawang simuno o tambalang simuno. Sumunod. Gamitin naman natin ang simunong guro, magulang at ang mga panaguring tumutulong na kasuporta. Gamitin natin ito sa pangungusap bilang o para makabuo tayo ng isang payak na pangungusap. Halimbawa, ang mga guro at magulang ay nakasuporta at tumutulong sa pag-aaral ng mga bata. Ang salitang guro at magulang ay dalawang salita o tambalang simuno na pinag-uusapan sa pangungusap. At ang tambalang panaguri naman ay nakasuporta at tumutulong. Ito ang mga salitang naglalarawan sa ating tambalang simuno. At para sa iyong ikaapat na bilang na pagsasanay, muli, gamitin sa pangungusap ang simuno at panaguri sa pagbuo ng payak na pangungusap. Simuno, sakripisyo, pag-aalaga. Panaguri, pinahahalagahan, pinasasalamatan. Maaring i-pause ang video habang ikaw ay nagsusulat o bumubuo ng pangungusap. Ngayon naman ay pag-usapan natin ang tungkol sa pagbuo ng mga tambalang pangungusap. Ang balang pangungusap ay binubuo ng dalawang payak na pangungusap. Ito ay pinag-uugnay o pinagigitnaan ng isang pangatnig. At ang pangatnig na maaari nating gamitin kapag tayo ay bumubuo ng pangungusap na tambalan ay at o subalit ngunit dadapwat pero habang at samantala. Subukin natin ang pangungusap na ito. Maagang kumigising si Aling Beth. Ang pangungusap na ito ay isang payak na pangungusap. Magdadagdag lamang tayo ng isa pang payak na pangungusap para ito ay maging tambalan. Halimbawa, naghahanda siya ng almusal ng kanyang mga anak. Ang dalawang pangungusap na ito ay parehong payak na pangungusap. Para sila ay maging isang tambalang pangungusap. Pagdudugtungin o pag-uugnayin natin ang dalawang ito sa pamamagitan ng pagdadagdag ng pang-ugnay na pangatnig sa gitna nito. Halimbawa, maagang migis si Aling Beth. Ito yung ating unang payak na pangusap. Naghahanda siya ng almusal ng kanyang mga anak. Ito naman ang ating ikalawang payak na pangusap. Magiging tambalang pangungusap lamang sila kung maglalagay tayo ng pangatnig sa gitna nito. At ang pangatnik na maaari natin gamitin ay at. Muli, basahin natin ang ating pangungusap at sa pagkakataong ito, ito na ay tambalang pangungusap. Maagang gumigising si Aling Beth at naghahanda siya ng almusal ng kanyang mga anak. Mula sa dalawang payak na pangungusap natin kanina ay nakabuo tayo ng dalawang o ng isang tambalang pangungusap sa pamagitan lamang ng pagdadagdag o pag-uugnay ng pangatnig. Sa panghalimbawa, nag-aaral na ng kanyang mga aralin. Ito ay isang payak na pangungusap. Nagbabasa ng mga kwento si Jose sa kanyang aklat. Ito naman ang ating pangalawang payak na pangungusap. Ang dalawang payak na pangungusap na ito ay pag-uugnayin natin o pag natin gamit ang pangatnig para ito ay maging isang tambalang pangungusap. Halimbawa, nag-aaral si Ana ng kanyang mga aralin, nagbabasa ng mga kwento si Jose sa kanyang aklat, at dadagdagan natin ito ng pangatnig sa gitna nito Samantalang ngayon ang ating paugnusap ay nag-aaral si Ana ng kanyang mga aralin, samantalang nagbabasa ng mga kwento si Jose sa kanyang aklat. Mula sa dalawang payak na pangungusap, nakabuo tayo ng isang tambalang pangungusap sa pamamagitan lamang ng pagdadagdag o pag-uugnay gamit ang isang pangatnig. Para sa iyong ikalimang bilang ng pagsasanay, bumuo ng isang tambalang pangungusap tungkol sa larawan na iyong nakikita. Maaring ipos ang video habang ikaw ay nagsusulat o bumubuo ng pangungusap. At para naman sa ikaanim, ng iyong pagkasanay, muli bumuo ng isang tambalang pangungusap tungkol sa larawan. Maaring ipos ang video habang ikaw ay nagsasagot o nagsusulat ng pangungusap. Dumako tayo sa huling uri ng pangungusap ayon sa pagkakabuo. Ito ang hugnayang pangungusap. Ang hugnayang pangungusap ay binubuo ng isang sugnay na makapag-iisa at isang sugnay na di makapag-iisa. At syempre, pinag-uugnay sila ng pangatnig. Ang pangatnig na maaari nating gamitin sa hugnayang pangungusap ay dahil, sapagkat, kasi, kung, kapag, kaya, upang, ng, at, para. Halimbawa, meron tayo ditong isang sugnay na makapag-iisa. Mabilis na tumakbo si Jose. Ito ay sugnay na makapag-iisa. At syempre, para makabuo tayo ng isang hugnayang pangungusap, dadagdagan natin ito ng isang sugnay na hindi makapag-iisa. Halimbawa, mabilis na tatakbo si Jose dahil mahuhuli na siya sa klase. Ang pangungusap na ito ay halimbawa ng hugnayang pangungusap dahil binubuo ito ng isang sugnay na makapag-iisa at isang sugnay na di makapag-iisa. Ikalawang halimbawa. Marami lutong ulam si inay. Ang pangungusap na ito ay halimbawa rin ng isang sugnay na makapag-iisa. At syempre, para makabuo tayo ng hugnayang pangungusap, dadagdagan natin ito ng sugnay na di makapag-iisa. Halimbawa, Maraming niluto si inay sapagkat darating ang aming mga kamag-anak. Ang pangungusap na ito ay maituturing na nating hugnayang pangungusap dahil binubuo ito ng isang sugnay na di makapag-iisa at isang sugnay na makapag-iisa. Ngayon, para sa iyong ikapitong bilang ng pagbuo ng pangungusap, muli, bumuo ng isang hugnayang pangungusap tungkol sa larawan. Maaring ipos ang video habang ikaw ay nagsusulat o bumubuo ng pangungusap. At para sa huli at ikawalong pangungusap na iyong bubuuin, muli, bumuo ng isang hugnayang pangungusap tungkol sa larawan. Maaring ipos ang video habang ikaw ay nagsusulat o bumubuo ng pangungusap. Ikaw ay nakabuo ng walong pangungusap mula sa video ito. Kuhanan ng larawan ang mga nabuong pangungusap. I-attach ito sa genyo at i-type naman sa text response ang iyong marka sa pagkasanay 12 at 13 sa pahina 69 to 70 na sinagutan ninyo noong nakaraang linggo. Ito ay bahagi ng ating takdang aralin number 4.5. Muli, huwag kalimutang ipasa sa dyanyo ang larawan ng inyong sinagutan o binuong paumusap at ang marka ng inyong pagsasanay sa pahina 69 to 70.